Unboxing tayo ng New Era Cup. Iniipon ko ngayon. Yan yung bago niyang collection. Pag may time siya, papakita niya sa inyo lahat ng cups niya. Kaya ako ito nakuha kasi good boy ako nung Saturday. Hindi ako nag-init na drive pag mall. Ayan. So nakakuha ko na ito. Sa mga errands. So nakuha ko to sa online newera.com.ph kasi may mga online exclusive sila katulad nito. Ayan. Yes! And guys, meron pa akong Chinese New Year. Calendar? Calendar yan? I don't know. I think case lang siya. Sponsor ako ng New Era. Joke lang. Yan. Baka sabi nila Bekene rin. Wow. Ito yung case niya. So usually wala nito. Just comes with a cup. Pero ito ngayon meron na siyang box. Ah, really? Yeah, kasi Chinese New Year. And happy Year of the Rat. Year of the Rat. Bastos. New Era. 100 years. So this is it. Fancy. Wow! Wow. Ay, may resibo pa. Here you go. Yeah, that's the cup. So, Tinatanggal ba to? ano siya? Out of the packaging. So, size ko 7/3/4. 5950, ibig sabihin closed cup siya. Ayan. Tapos, Ano? skateboarder to. Anong color yan? Yellow. Gold. Black. I think that's gold. Yeah, gold, yellow. Wait. So, itong model ng cup na to, again, 5950. Hardy's Hardware. Yeah, Hardy's Hardware siya. Tation Jones, skateboarder sa US. So, parang ito yung logo niya. Para siyang nut. Nut siya. Tapos may kamay na nakagana. Ah, not pala siya. Power to the people. Yeah. Tapos yung accent niya is green sa ilalim. Si Daddy. Yan. Tapos plain lang yung sa likod niya. Ayoko kasi medyo may nakasulat dito. So, perfect for me. New Era. Kasi, Yeah! sakto. Ganda. Medyo maluwag sa akin to. Baka pumayat yung ulo mo. Oh. Yun yung, medyo maluwag sa akin yung size ko. Ah, sige na. Ito na. Pero, mostly pag bumibili ako ng ganitong size, pasok naman sa akin. Pero ito, parang maluwag siya. For some reason. Madali siyang ma-ablot. Pero, okay to sa akin. Maluwag. Bye-bye. Nalungkot to kasi same size. Ito na. Ito yung cup ko. Dodgers. So, usually, ito yung iniipon ko lahat ng LA Dodgers ko. Yan. Mostly pag bibili ako basta Dodgers. Pagka may pera, tapos papayagan ako ni Bubu, bibili ako niyan. Yan. See. Etong size niya, 7 3/4. For some reason, pag sinuot ko to, sakto sa akin. Ito yung side, hindi siya masikip. Hindi siya malaki. Ay, hindi siya malaki pala. Yan, sakto sa akin. Pero, itong binili ko ngayon, yan, ang ganda sana kaso, luwag. Pero, may space. Dapat to sakto lang ganun. So, tignan natin
kung mapapapalitan ko pa to. Dapat. Sana. Okay, bye.